Wanna dance, but she don't know how to woo. I'm iced out, ooh, looking like a star. Woo. Hi mga bibilag! Welcome to my YouTube channel. Kung bago lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification mga bibilag. So ngayon, mag-tour tayo mga bibilag kasi nandito tayo sa labas. Ayan. Ayan, may swimming pool sa labas. Ayan, andyan sila sa labas. So tayo dito. Ayan. Vlog tayo sandali. Kumusta ba kayong lahat dyan? Ayan, shout out Member Official Andy Quito. Ayan mga lalabs, salamat sa lahat na nagsuporta sa ating channel at saka sa lahat ng mga pumupunta sa ating live araw-araw. Ayan, mag-ingat po kayong lahat. So ayan, thank you so much sa like and share sa ating mga video dyan. Thank you talaga sa inyo mga lalabs. Ayan, time Andy Quito, Team GC Media Lab, shout out. Ayan. Ayan. Doon sila sa labas, busy. Yung iba kumakain, yung iba naliligo. So, ayan. Ganyan dito. Ito ang lalab. Ito banda sa CR. Ayan, dyan sa labas, yan yung sala na malaki. Ayan. So, ayan. Dito sa likod, may kwarto. Ayan, yung kwarto. Malaki din. So, maganda dito mga bilogs na. One night lang yata dito. Ayan. So, ayan. Shout out sa ating mga kaibigan dyan. Shout out sa ating mga kababayan. So, ayan mga lalabs. So, ganda yung ilaw mga lalabs. Oh. Kulay blue yung ilaw. Yung dito naman is purple. Ayan. Purple. Dito yung CR. Ayan, yung pintuan. Dito yung salamin. Yan yung salamin. Ayan. Maganda yung ano nila lalabs, oh. Yung pintuan. Yung pintuan dito maganda. Ayan. Yung ilaw, oh. Kulay blue ba yan? Ayan. Maganda pala yung blue. Ayan. So, dito tayo sa dining. Ayan, purple. Ayan, yung ilaw. So, ayan mga bibilogs. Sa lahat ng pumupunta sa aking birthday GLS, thank you so much mga lalabs sa ating mga member dyan. Saka sa ating mga super chatter, sa inyong mga support, thank you so much. Ito yung lalabs, oh. Binil lang yata to, oh. Binil. Ayan. Ito yung kulay. Parang kahoy lang din. Ayan. Tapos yung kulay ng ano nila. Door jump. Ayan. So, yun lang mga lalabs. Yung ano natin. Ayan. Maganda yung background dito. Yung ano nila, binil. Maganda yung binil dyan. Yan. Ganda pala ganito na mga lalabs. Parang type ko. Yan, thank you so much. Ayan, magandang ilaw na purple, oh. Type ko yung ilaw na purple mga lalabs, oh. Ganda ng ilaw. So,
So, ayan. Tour tayo sandali. Malaki tong nirentahan nila. Malaki. Ayan, see you lang mga lalaws. Bye-bye. Please like and share. Thank you so much.